Hello, good morning mga viewers. Welcome back to my YouTube channel. Panibago na namang video ang isi-share ko sa inyo para malaman niyo kung ano talaga ang ginagawa namin araw-araw. Yung trabaho namin ay marangal. Mga viewers, magre-ready na ako para makasugod na. Mag-render na pagkukaroon. Kailangan mag-jacket mga viewers kay perting abuga. Abog kaya. Ay, salamat ko. Yan naging wire. Morning kwarto rin sa among amo. Dire siya mag-grinder. Nga direct po sa pikas mga viewers. Dire na ang kwarto dire. Dali duha may mag-grinder ang tabangan para dali ra ang trabaho ba. May malangan-langan. Ako sang isit ang wire. Hello, ito na mga viewers akong gamit antipara ba para safety atong mata ba dili mapuling kay abog po tayo mga viewers. Ito sa hiluan para hindi ang panglantaw ba. Yan na mga viewers, ready na. Suot na. Nanglan po magmas kay perfect nga buga dyan. Muna yung mga viewers ang lamesa sa akong amo. Dili po siya mag-grinder. Dili po siya mag-grinder niya. Kami duha mag-grinder. Dito po sa pikas. Mga kauban ako. Namahaw na sila. Namahaw na sila. Nga po wala pa ko pamahaw. Sugda na nga ako kay para makaagi-agi po ba. Anong kuhaan ako rin mga viewers. Kwarto. Pero kaabog po mga viewers oh. Abog kayo. Ready to fight na mga viewers. Hinanglan maghawid mga viewers. Ano dito mga viewers to. Itakilid mo lang. Itakilid mo. Ano mga viewers no. Yung steady lang siya. I-maintain lang paghawak para ang agi niya clean kayo niya. Subukan natin mga viewers. Ganun lang.
yan na po mga viewers. Natapos ko na yung isa. Ito. Ang tigas talaga itong kain na to. Sunog na yung liha. Dahil ngayon ko yan eh. Okay naman. Mamis tayo. Kasi nasunog ng bala. Panikamutan nga po na ako na nahumaning ako mga viewers. Napadagan pa oh. Wala ni kabuko kung liya o nung dagan pa. Sunog ng bala. Panikamutan ako ni mahumaning. Dalan. So sa isa ka bala. 2, 4, 6, 8, 10. 10 pieces. Grabe. Abog kayo. Kami nagsingot ng gawas. Okay mga viewers, hanggang dito na lang ang aking video. Hanggang sa susunod na aking upload mga viewers. Abangan nyo. Marami pa akong isi-share sa inyo. Para malaman nyo kung ano talaga ang ginagawa namin araw-araw. Ito rin ang hanap buhay namin. Bye bye mga viewers.